oras na wala ng kuryente. Libo-libong pasahero na perwisyo. Exclusive, mahigit 100 dayuhan at Pinoy na sagip sa isang pogo company na inireklamo umano ng pananakit sa mga empleyado. Supply ng gulay sa Benguet, nagkukulang na rin. Happy-happy sa isang resto bar sa Caloocan na uwi sa kaguluhan dahil sa isang nagpapatok ng baril. Hulikam, gwardiya sa Bulacan, pinaghahampas na sa ulo, ninakawan pa sa gitna ng duty. At pampagod vibes, ang say ng mga eksperto sa mga bagong kataga sa diksyonaryo ng kalsada. Magandang hapon po. Nagbitiw bilang Executive Secretary si Attorney Vic Rodriguez. Kinumpirma riyan ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Hindi binanggit ni Rodriguez sa kanyang pahayag ang dahilan ng pagbibitiw, ngunit aniya, malaki ang kanyang pasasalamat sa tiwalang ibinigay sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos. Katumbas daw ng halaga ng kanyang tungkulin ang halaga na matutukan din ng kanyang pamilya. Patuloy raw siyang maglilikon sa Pangulo at sa bansa bilang umatapos si talaga bilang Presidential Chief of Staff. Libo-libong pasahero ang naperwisyo ng halos 7 oras na brownout sa NAIA Terminal 3. Mahigit 30 domestic at international flights ang apektado. Mula sa NAIA, nakatutok live si Jonathan Anda. Jonathan? Maris, June, 7 oras na walan ng kuryente sa buong Terminal 3 ng NAIA at higit 5,000 pasahero ang apektado. Init na init ang mga pasaherong ito sa NAIA Terminal 3. Bigla kasing nawalan ng kuryente pasado alas 11 kagabi. Nagmano-mano na lang sa check-in counter. Ang immigration counter naman hindi gumana. Kaya ang mga pasahero na ipon, nagkadikit-dikit at luminya sa napakahabang pila. Sumalampak na lang sa sahig ang ibang hindi na kinaya ang pagod. Inabot ng halos 7 oras bago na ibalik ang kuryente sa buong terminal. Matindi ang dinulot itong perwisyo. Maraming flight ang delayed at cancelled. Ang mga OFW na ito, nausog ng 12 oras ang flight pa Hong Kong. Siyempre, magagaling na. Mainit ang ulo namin kasi ang sakit ng paa namin kakatayo. Ilang oras kami pumila dyan eh. Kung maagasanan nilang sinabi kagabi, para hindi na kami nag-aksaya ng ano namin dito. Ng oras. Kahit mag-antay man kami, kung hindi kami, ganun kapagod. Ang sabi lang sa amin, nagka-brownout po, yun lang. Kabilang din sa mga nagreklamo ang dalawang banyagang stranded. Sana raw may humarap agad sa mga pasahero para ipaliwanag ang nangyayari at ano ang kanilang aasahan. Mahigit 6 na oras daw kasi silang naghintay bago sinabi sa kanilang bukas na sila makakabiyahe. Gayong mag-layover lang daw sana sila rito sa bansa ng 4 na oras. No one told us anything. Literally, the airlines, they didn't tell us anything. When we were gonna be picked up, like where do we go? When can we get food, water? Kaninang umaga, napasugod sa NAIA Terminal 3 si Transportation Secretary Jaime Bautista para alamin ang sitwasyon. May humingi ng paumanhin sa mga naapektuhan, no? Pero gagawin namin lahat ng aming makakaya para hindi na maulit ito, no? Pinapaimbestigahan pa namin. Pero ang sinasabi ng aming mga technical people ay hindi pumapasok yung Meralco Power dito sa linya ng MIAA. Kaya nakipag-coordinate din kami sa Meralco. Ayon sa Meralco, agad silang rumesponde at wala raw silang nakitang problema sa kanilang pasilidad. Ang problema nila ay nasa mismong Terminal 3. Kinumpirma naman niya ng MIAA o Manila International Airport Authority na trace daw nila ang problema sa power substation ng Terminal 3. Hindi na nila idinetale kung anong klaseng problema ito. Dahil sa power interruption, apektado ang 16 na international flights. 15 domestic flights din ang naperwisyo. Nagabiso naman ang Cebu Pacific sa kanilang mga pasahero pero naasahan ang delay sa ilan nilang flights habang bumabalik sa normal ang sitwasyon. June, lahat ng apektadong flight ay nakalipad na at nakalapag na doon sa kanilang pupuntahan ayon sa MIAA. Isa na lang yung canceled flight na natitira, yung biyaheng papuntang Indonesia, bukas sila makakaalis. Yung mga pasahero daw niyan ay ibinook na ng hotel ng kanilang airline. June. Maraming salamat, Jonathan Andal.
Hindi bababa sa 100 dayuhan at Pilipinong tauhan na isang Pogo company sa Cainta, Rizal ang nailigtas sa umano'y pang-aabuso. Reklamo nila, hindi na nga sila pinapasahod, sinasaktan pa sila. Ang dayuhan suspect todo tanggi sa paratang na yan. Yan ang tinutukan ni John Consulta. Pagdating sa gusaling ito sa Cainta, Rizal, agad dinisarmahan ng mga ahente ng NBI International Operations Division ang mga gwardiya. Pero pagdating sa basement, napilitan ng NBI na akyatin ang isang nakasaradong gate para mapasok ang target na compound. Pagdating sa 6th floor, tumambad na ang ilang mga dayuhang sinasaktan at dinedetain umano ng ilang kapwa dayuhan. Ang isa sa mga nasa gate, dinukot at isinakiraw sa van habang papauwi para sa pilitang pagtrabahuin sa kanilang Pogo Company. Ang ilan namang pinangakuan ng free board and lodging at mataas sa sweldo, pwersahang pinagkatrabaho ng 22 oras kada araw. Wala nang ang sahod, sinasaktan pa raw kapag nahuling nakatulog sa trabaho. Sumbungan ng mga Chinese na mga biktima ng KFR ay ito raw ang mga patunay na sila'y patuloy na pinapahirapan dito nga sa Pogo Company na ito. Mga marks na sila'y kinukuryente, pinapahirapan sa kamay ng sindikato. There was a request coming from the Chinese embassy requesting our office to rescue Chinese national. So acting on that, we form a team and visited this place. Tototanggi naman ng Chinese national na si Li Mingqiang na siya ang nananakit sa mga dayuhan. They said that you're the one who's torturing them. What? Is it true? Torturer, you hurt them. No. Napag-alaman din ng NBI na paso na ang permit ng Pogo Company pero tuloy pa rin ang kanilang operasyon. Ito ang trust ng ating gobyerno ngayon kaya we are doing our best na masugpo ang ganitong klaseng mga illegal na activities. If they are here without any documents, then we will turn over that to the Bureau of Immigration. Sa kabuuan, 70 Chinese, 16 na Vietnamese, 2 Taiwanese, 1 Malaysian, at 44 na Pinoy ang iniligtas ng NBI at Bureau of Immigration. Naharap sa reklamong kidnapping, serious illegal detention, physical injuries at human trafficking ang admin ng Pogo Company na hindi nagbigay ng pahayag. John Consulta, Nakatutok, 24 Horas. Asahan ng panibagong rollback sa diesel at kerosene sa susunod na linggo. Magkakaiba naman ang projection sa price adjustments pagdating sa gasolina. Tansya ng Department of Energy hanggang 3 pesos ang inaasahang tapyas sa kada litro ng diesel at kerosene. Sa projection naman ng isang oil industry source, hanggang 3 pesos at 10 centavos ang bawas presyo sa kada litro ng diesel. Posible namang magtaas sa presyo hanggang 60 centavos ang gasolina. Pero sabi ng isa pang oil industry source, hanggang 4 pesos at 30 centavos ang posibleng bawas presyo sa diesel. Ang gasolina naman posibleng walang paggalaw o mag-rollback din ng hanggang 40 centavos. Ayon kay Director Rino David o Rino Abad ng Energy Department, malaki raw ang demand ng ibang bansa sa gasolina kaya hindi pa matiyak kung may paggalaw sa presyo nito. Sa kabila ng posibleng rollback, tigil operasyon muna ang ilang fish ponds sa Baler Aurora. Bukod daw sa mahal na diesel, mahirap din daw magpalaki ng isda sa paparating na taglamig. Tinanaman muna ng palay ang mga fish pond habang hinihintay bumaba ang presyo ng diesel. Patuloy ang pagdiriwa ng Peña Francia Festival sa Naga, Camarines Sur. May fluvial procession na dinagsa ng libo-libong mga deboto. Mula sa Naga, Nakatutok Live, si Jessica Kalinog ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Jessica! Maris, tulad nga ng inaasahan, dumagsang muli rito sa Naga City ang mga deboto ni Inang Peña Francia para sa fluvial procession na isinagawa ngayong araw. Tanghali pa lang, mahigpit na ang seguridad sa Naga City para sa prosesyon ng imahe ni Nuestra Senora de Peña Francia. Kahit may dagdag ng kawani mula sa PNP, Philippine Army, PCG at iba pang ahensya, hindi pa rin naiwasan ang siksikan ng mga deboto. Marami kasi ang nagnanais na makalapit sa antas ng Inang Peña Francia. Pasado alas 3 ng hapon, nagsimula ang foot procession mula sa Naga Metropolitan Cathedral.
Pagkatapos ay isinakay ang imahen sa pagoda para naman sa fluvial procession. Sumakay rin sa pagoda ang ilang frontliners bilang pagbibigay pugay sa kanilang ambag at sakripisyo sa gitna ng pandemya. Tinatayang mahigit 150 bangka ang sumama sa fluvial procession. Sa tabi ng ilog, libo-libong deboto ang nag-abang sa imahen ng Inang Peña Francia. Daladala nila ang kani-kanilang puting panyo na ibinawagayway sa pagdaan ng Birhen ng Bicol. Marisa, ngayon dumating na rin dito sa Basilica Minore ang imahen ng El Divino Rostro at ni Inang Peña Francia. Maya-maya lamang ay inaasahan na rin na magsisimula ang misa sa pangungunan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula Jr. kasama na rin si Archbishop Rolando Triaterona ng Archdiocese of Cáceres. At yan ang latest mula rito sa Naga City, Camarines Sur. Balik sa iyo, Maris. Happy Fiesta at Diyos Mabalos, Jessica Kalinog ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Susunod, gusali sa China na may taas na 40 palapag na sunog. Lalaking nasugatan umano ang kasintahan nagpaputok ng baril sa resto bar. At for the comment, ang mga experts sa bagong dagdag sa diksyonaryong kalsada. Tutuklan dito sa 24 Horas Weekend. Pinag-uusapan natin, mas matandang, di ba? Yung babae yung mas matanda, yung lalaki mas bata. Meron bang parang natural attraction to a mature woman? Mm-hmm. What do you think? Oo, meron. Meron naman kasi talaga. Merong attraction to authority. Na parang, or this person can actually help me learn, di ba? And when you say mature, parang, there are men who don't want to think about having a family anymore. They don't want that concern na, ay, mabubuntis ko to. Diba? So, it's better for them to be in a relationship with an older woman. When they want to be with someone who's, again, more mature, more established, and more stable in her life. And there's nothing wrong with that. Same way with, like, diba? Vice versa. If it's an older man, there are women who say that okay, mas okay siya kasi okay na siya sa buhay niya, hindi na siya naghahanap ng kanyang meaning in life, so mas stable and mas secure. So yun yung nagiging attractive for them. I hear sometimes is for the girl, di ba? Ang tanda-tanda mo na, but nagde-date ka pa. Di ba? Kunyari, nagka-marriage na, di ba? Nabiyuda na, etc. Sa kanila, I'm too old na, tapos na yon. Lipas na. So parang, wait! So, why is it that we feel, or some women, ako naman, I say some women feel, but really, society making them feel that way. May expiration date. At a certain age, hindi na dapat pinag-iisipan, hindi na dapat ginagawa. May ganon. I'm sure you will disagree with this, di ba? Na dapat wala ng sex life pag matanda. Lalo na sa babae. Diba? Ito lang. But sex is good! Sex is so good, and I think, you know, as adults, we should be free to enjoy it. Mm-mm. And help, parang use it for us to be. Tinupok ng apoy ang gusaling yan na may mahigit 40 palapag sa Changsha, China. Ayon sa ulat ng state media, may napansin munang usok ang ilang saksi. Pero makalipas ang 10 minuto, biglang lumaki ang apoy. Pag-aari ng isang state-owned telecom company ang nasunog na gusali. Ayon sa kumpanya, hindi raw apektado ng sunog ang kanilang linya ng komunikasyon. Wala pang napaulat na casualty. Napula ng apoy na inaalam pa ang pinagmulan. Milyon-milyong pisong halaga ng marijuana nasabat sa magkahiwalay na operasyon ng mga otoridad sa Laguna at Taytay, Rizal. Yan ang Sunny Puwera sa tinutukan ni na Emil Sumangil at John Consulta. Pagkatanggal ng sombrero ng posher buyer. Inaresto si Marvic Ceruelos. Nagpapanggap umano siyang delivery rider. Pero nag-ahatid pala ng marijuana sa Calabar Zone. Nakumpiska sa kanya ang 53 kilo ng marijuana na nagkakaalaga ng 6.3 million pesos. Kumpiskado rin ang 2 baril at mga bala.
mapipilian talaga sila ngayon dito sa Taytay. At yun nga, itong nagdadala dito ay na-arrest na. Tumanggi magbigay ng pahayag si Ceruelos. Pinaghahanap ang isa pa niyang kasama. Sinalakay ng mga pulis ang isang bahay sa San Pablo, Laguna na iniimbakan umano ng mga pinatuyong dahon ng marijuana. Tatlo ang arestado kabilang ang leader ng grupo. Nagsimula yung operation namin dahil sa mga information na nakuha namin galing sa revelations ng mga nahuli namin bago sila. Ang marijuana nagkakalaga ng higit sa 3.7 million pesos. Siniship nila ito through yung ating mga courier. Pinapadala nila ito sa iba't ibang parts ng Cavite, Laguna, and Quezon. Walang pahayag ang mga suspect. Emil Subangil. John Consulta. Nakatutok 24 oras. Pinagmulta ng LTO at binawian ng lisensya ang dalawang motoristang nag-viral itong Hulyo dahil sa pag-counterflow at pagdudulot ng mabigat na daloy ng trapiko sa Silang, Cavite. Ang isa ay rider ng motorsiklong may blinker at sirena na escort umano ng SUV na minamaneho naman ng pangalawang driver. Ayon sa LTO, bukod sa reckless driving, ay sasampahan ang rider ng failure to attach authorized motor vehicle license plate at failure to carry ORCR. Ang driver naman ng SUV ay maharap sa mga reklamong obstruction of traffic at reckless driving. Idineklara rin sila ng LTO na improper person to operate a motor vehicle at inutusan silang isuko ang kanilang mga lisensya. Wala pang pahayag ang mga driver. Batay naman sa naunang sinabi ng mga pulis, ang rider ay isang traffic enforcer at napag-utusan daw siyang i-escort ang SUV dahil may sakay raw itong mayor. Hindi pa kinukumpirma ng mga otoridad na mayor nga ang sakay ng SUV. Nagkausap sa telepono sina Pangulong Bongbong Marcos at French President Emmanuel Macron kahapon. Sa pagunita ng 75th anibersaryo ng diplomatic relations ng Pilipinas at France, pinag-usapan ng dalawang leader ang pagpapalakas ng relasyon ng dalawang bansa. Nagkaisa rin silang ipagpatuloy ang malalim na ugnayan sa low-carbon energy, food security, defense at human trade. Binigyan din naman ni Macron ang kanilang pangako sa Indo-Pacific region, partikular ang pagrespeto sa international maritime law, biodiversity at mga karagatan. Samantala, sinabi naman ng ambassador ng France sa isang forum noong Miyerkules na pinag-uusapan na raw ang pagbenta nila ng submarine sa Pilipinas. Government to government daw ang negosasyon pero wala pa ang tinutukoy na presyo. Ang isang submarine daw ay kaya magsakay ng nasa 30 naval personnel at naaayon daw sa standards ng NATO o North Atlantic Treaty Organization. Handa raw ang France na tumulong sa pagpapatibay ng defense capability ng Pilipinas. Pregnancy bliss ang nararamdaman ni Bianca King ngayong 19 weeks na siyang buntis. Pero pag-amin ni Bianca sa Updated with Nelson Canlas podcast, hindi naging madali ang first trimester niya. Dagdag pa ang mga naidulot na takot dahil sa kanyang pagbubuntis. Nag-develop siya ng anxiety. How did you get over that, you know, anxiety? Well, I started meditating along with an app that's specific to pregnant women. So that helped a lot. Tapos binibigyan ko sarili ko siguro ng mga 5 articles max. After nun, tama na. Just relax. Kasalukuyang naninirahan si Bianca sa Australia kasama ang mister na si Ralph Wintel. Bumisita siya roon noong nagsisimula pa lang ang pandemic. Naabutan na raw siya ng lockdown doon at nauwi na sila sa kasalan. Nasasanay na raw siya sa tahimik na buhay malayo sa showbiz. Yung mga kaibigan ko, hours and hours of like, nagpapakita sa akin, oh, do you still want this? Do we pack this? Do we throw this? Do we give it? Ganon, it was 3 weeks of like packing online. So, what about your apartment? I let go of it na. Talagang, ang bilis, no? Oo, wala akong closure on my life in Manila. Ang mister niyang si Ralph ay ang nakababatang kapatid ni Ben Wintel, na asawa naman ni Isa Calzado. Mukhang relate ang mga hopeless romantic kung paano nakilala ni Bianca ang kanyang the one nang umattend siya ng wedding ni Isa noong December 2018 sa Palawan. I even googled him. Sabi ko, may itsura. Pwede. So nung nakita ko na siya dun sa wedding, when he was giving his speech,
he's so eloquent and it was so well written. He's so funny, so good looking. Sabi ko, that's my next boyfriend. Akin na yan. Walang lalapit. Akin na yan. Oh, may na to, may na to. Nelson Canlas updated sa showbiz happenings. Susunod, gwardiya sa isang mall sa Bulacan, pinagpapalo sa ulo. Plastic na ipapasok sa vending machine, papalitan ng katumbas na halaga. Ang mas malalim na hugot sa viral na pangangaruling ng isang lalaki sa Cebu City. Walang patid na magtutok dito sa 24 Horas Weekend. Nag-audition ka noon, 'di ba, sa Starstruck? Yes. Pero hindi ikaw yung napili. Sobrang nasaktan ako nung time na 'yon kasi sometimes hindi patama yung oras. Ako naniniwala ako sa tamang timing at sa pasensya. Pero that time, hindi pa masyadong malinaw sa akin yung konsepto ng parang try, you fail, and then try again the next time, fail na naman. Hindi siya malinaw sa akin kasi ang point of view ko lang noon, perspective ko noon was sa lahat ng mga bagay na pinaghihirapan ko, I want to be successful in that. Pero as unfortunately, I was so young and parang masyado pa akong oblivious with the facts na hindi ganun kadali lahat. Kasi when you're in that situation, syempre, ang gusto mo talaga, pasok ka. Ayaw mo nung... Syempre, when you're exerting effort into something, you expect something in return, a reward. In a way. Kaya ang hirap ng situation namin noon kasi from Laguna, minsan nagko-commute kami, minsan nagre-rent kami ng sasakyan, wala naman akong pambayad noon. So parang ginagawan lang talaga ng paraan para makapag-sustain kami ng travel papuntang Manila kasi nga probinsyano ako eh. Buti hindi ka na wala ng pag-asa noon. Like parang hindi mo naramdaman na parang ayoko na kasi... Isang patay na dugong ang natagpuan sa baybayin ng Barangay Tigum, Buruanga, Aklan. Ayon sa DNR Western Visayas, may bigat na nasa 500 kilo at habang mahigit 3 metro ang babaeng dugong. Lumabas naman sa necropsy na may mga plastic sa tiyan ang dugong. Patuloy ang panawagan ng mga otoridad na huwag magtapo ng plastic sa dagat dahil posibleng makain ito ng mga isda at iba pang lamang dagat. Itinuturing na critically endangered ang mga dugong. Hati ang ilang tsuper sa inaprubahang taas pasahe sa susunod na buwan. Nakatutok si Von Aquino. Dahil sa napipintong taas pasahe sa mga public utility vehicle, pinaplano na ng ilang commuter kung paano sila makakatipid. Mula dyan sa may bahay namin, hindi na po ako magta-tricycle. Maglalakad na lang po ako papunta dyan sa may Luzon. Dito na rin sasakay ng jeep. Buwat sa amin, hanggang dito, 3 biyahe. Pwede kong gawin 2 biyahe na lang. Tapos yung unang biyahe, lalakarin ko kung mga 1 kilometer lang. Simula sa Oktubre, piso ang dagdag na pamasahe sa jeep. 2 piso naman sa city bus para sa unang 5 kilometro. Sa mga provincial bus, 2 piso rin ang dagdag. Dati tumitake home kami ng mga 400. Siguro madagdagan ng kaunti, ma'am. Mga magkano kaya idadagdag? 100 din siguro kasi piso lang naman yung tinaas, ma'am. Pero may driver ding hindi pabor sa pisong dagdag pasahe. Pasero naman yung mahihirapan, din naman kami. Ngayon, pag itilas yung piso, boundary naman namin ang itataas. Pag nila itaas yung pamasahe, yung kurudo nilang ibaba. Ang commuter na si Charlene Castillo, umuwi sa San Rafael, Bulacan kada 2 linggo sakay ng provincial bus. Dahil sa taas pasahe, magbabawas na lang daw siya ng ibang gastusin. Medyo ano din, kasi... Nagtaas na sila before, tapos magtataas na naman ngayon. Pero wala, ganun talaga. Lahat kasi nagtataas na, di ba? So, okay lang din. Madadagdagan man po, pero hindi po talagang totally ganun kalaki. Ang mga taxi pinayagan na 5 pisong dagdag sa flag down rate. Huwag na sanang dagdagan yung flag down. Yung boundary na lang po ang bawasan namin kahit konti. Kasi pag dinagdagan ang flag down, bihira na ang sasakay ng taxi. Tinanggap naman ang ilang transport group ang dagdag pasahe. Dahil una-una, kahit sabihin mong dinagdag lang nila yung piso, pero may nakuha naman kami doon na per kilometer. Yun ang medyo maganda-ganda dahil
plus 4 kilometers kami, magiging 12. Pabor yan doon sa mga long route. Ang panawagan niya natin naman sa kinangan ng galawin nga ng gobyerno ay itong patuloy na mataas na buwis sa produktong petrolyo dahil walang saysay po ang piso kung tuloy-tuloy naman natataas ang buwis sa pinang ng produktong petrolyo. Von Aquino nakatutok, 24 oras. Mag-uumpisa na ang tagisa ng galing at tibay ng loob na ilan sa pinakamahuhusay na Pinoy Mixed Martial Arts o MMA athletes. Yan ang One Warrior Series Philippines na mapapanood na ngayong Linggo sa GTV. Ang pasilip sa mga dapat abangan sa pag-timeout ni Chino Trinidad. Kwento ng lakas at determinasyon. Yan ang ipapakita ng 16 na Pilipinong mandirigma na maglalaban-laban sa Mixed Martial Arts Reality Show na One Warrior Series Philippines. Dito, matutunghayan ang pagdaraanan ng mga Pinoy MMA fighter na masusing sasalain para maging kinatawan ng tinitingalang MMA group sa Asia na Team Lakay para sa One Championship. Pinili nila yung 16 na pinaka-the best, na tingin nila na pinaka-the best na mga professional martial artist natin sa buong Pilipinas. At mag-eliminate ito hanggang isa na lang yung matitira na magre-represent sa Pilipinas ngayong December. Isa sa mga tagagabay ng 16 ng mga Pilipinong mandirigma ay ang dating one flyweight champion na si Geheyo Stakyo. Ang akala ng mga tao, silang tinuturuan namin. We are coaching them, we are mentoring them, but on the other way around, kami rin natututo sa kanila. It reminds me of Geheyo Stakyo, who is very hungry, who has nothing but desire to become a world champion. Unang-una kasi na tinitignan natin yan yung character and attitude. Kasi sabi nga natin, yung skill, madali nating ituro. Pero yung attitude ang hirap. Habang sinasala ang 16 na mandirigma, doon nakakuha ng inspirasyon si Eustachio na kilala rin sa One Championship sa bansag na Gravity. Sabi ko nga sa sarili ko, I need to get back to that shape. I need to get to that mindset. Jehe Eustachio, 10 years ago, na very hungry, the fire is... Andun talaga yung fire sa puso niya na maging isang world champion. Mapapanood ang One Warrior Series simula ngayong Linggo, alas 9.35 ng gabi sa GTV. Chino Trinidad Akututo, 24 oras. Susunod, gwardiya sa isang mall sa Bulacan, pinagpapalo sa ulo. Lalaking nakasagutan numano ang kasintahan ng paputok ng baril sa resto bar. Sa pagbabalik ng 24 oras weekend. Dati wala. I did not know how to find time for myself. I did not have time for my loved ones. None at all. It was just work when I was super younger pa. But growing up and maybe dahil din sa hinuhubog ako ng buhay, and I realized po how important myself is, how important my loved ones are. And na-realize ko na kahit mahal na mahal ko kasi yung trabaho ko, so hindi ko kayang wala akong mapagkunan ng inspirasyon kung wala akong pagmamahal sa sarili at wala akong pagmamahal sa mga taong nakapaligid sa akin. Recently ko lang natutunan, especially yung pagmamahal sa sarili and yung respeto sa sarili, because it's not something that is actually easy to learn eh. I mean, I've always heard self-love dati, pero hindi ko naiintindihan ano ba talaga yun. But as I grow old and as I go through life, I get to understand na okay, ito pala siya. And it's easier to live life kapag alam mo kung paano respetuhin yung sarili mo. Walang habas na pinagpapalo ng 2x2 ang security guard sa isang mall sa Santa Maria, Bulacan. Tila nagmamakaawa ng biktimang si Jens Patrick de la Cruz
pero hindi tumigil ang suspect hanggang matumba na ang gwardiya. Maya-maya, kinuha pa ang bag ng biktima. Ayon sa Santa Cruz o Santa Maria Police, nangyari ang insidente alas 4 ng madaling araw nitong Miyerkules. Nagpapagaling na si De La Cruz. Patuloy na inaalam ng pulisya ang motibo at pagkakakilala ng suspect. Isang lalaki ang walang habas na nagpaputok ng baril sa isang resto bar sa Caloocan. Nakatutok si Mav Gonzalez. Ang mga naghahappy-happy sa resto bar na ito sa Caloocan, nagkagulo matapos magpaputok ng baril ang isang lalaki pasado hating gabi. Pagpasok niya sa bar, ay bigla niyang kinumpronta ang isang babae na nagsasayaw. Kung saan habang nagsasayaw to ay nagkasagutan sila, biglang bumunot ito ng baril at nagpaputok pataas. Nagtakbuhan palabas ang mga customer. Wala namang nasaktan sa insidente. Pero sumabay din sa paglabas ng mga tao ang suspect na kasintahan pala ng isa sa mga dancer. Mabilis ang kanyang pagpatakbo. Ang maganda rin, mabilis din po nating na-conduct checkpoint operation. Napapasalamat din kami, hindi lang sa Caloocan Police, pati rin sa Valenzuela City Police Station. Isang tawag lang, naggalawan na lahat ng mga nagpapatrolya at nagbibisibility ng mga pulis sa area. Ilang minuto pagkatapos ng insidente, naharang ng mga pulis ang sasakyan ng suspect na si Tommy Nico Ong sa gitna ng MacArthur Highway na sakop ng Malanday, Valenzuela. Nung naharang na siya ng tropa natin dito, hindi pa siya agad-agad bumaba. So we size up the situation. Then we observe. Eventually, nung himasmasan, ayun, doon na siya sinabit niya yung sarili niya. 15 minutos daw ang itinagal bago napasuko ang suspect. Nakuha kay Ong ang isang kalibre 45. Tumanggi namang magpaliwanag si Ong. Hindi po. No comment po, sa korte na lang po. Pinuntahan namin ang bar na pinangyarihan ng pamamaril, pero tumangging humarap sa amin ang pamunuan nito. Nahaharap si Ong sa kasong alarm and scandal, grave threat at indiscriminate firing. Bineberipika pa rin ng pulisya kung lehitimo ang lisensya ng ginamit niyang baril. Mav Gonzalez, nakatutok, 24 oras. Iminumungkahi ng mga eksperto na baguhin ang kahulugan ng fully vaccinated kontra COVID. Sa panayam ng Super Radio DCWB kay infectious disease expert Dr. Ron Jean Solante, sinabi niyang ang mga maituturing na fully vaccinated ay kung nabakunahan na ng primary doses at booster shots. Sa dami raw ng COVID variants ngayon, hindi na sapat ang primary dose lang. Kailangan aniyan ng dagdag na proteksyon lalo na sa mga may comorbidities, senior citizen, immunocompromised at healthcare workers. Hindi rin aniya dapat maging kampante dahil sa sinabi ng World Health Organization na natatanaw na nila ang pagtatapos ng pandemya. Lalo raw aniyang dapat palakasin ang bakunahan at patuloy na sundin ang minimum public health standards. Yun yung mga suggestions natin. We are going to redefine the fully vaccinated and we will require mga workplaces, paaralan, mga high-risk area na you can only enter if you're vaccinated, is updated, that means kasama ng booster. Sa tingin ko, baka tataas ang magpapa-booster. Limitado ang supply ng gulay sa ilang pamilihan sa Benguet. Ayon sa Sayote Vegetable Farmers Association, epekto yan ang dalawang nagdaang bagyo na sinabayan pa ng habagat. Dahil kulang ang supply, halos dumoble na ang presyo ng ilang gulay gaya ng sayote, patatas, carrots, repolyo at cauliflower. Puspusan ngayon ang pagtatanim ng mga magsasaka para may maani sa Disyembre. Kung wala raw manalasang sama ng panahon ngayong bare months, posible naman daw na sumapat ang supply ng gulay sa Pasko at bagong taon. Nasa 5 oras lang nagtagal sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang Super Typhoon Josie. Lumabas na ito kagabi. Sa kabila niyan, nahahatak ng nasabing bagyo ang hanging habagat. Ayon sa PAGASA, apektado ng habagat ang western section ng Southern Luzon. Base sa wind forecast ng Metro Weather, patuloy na iiral ang habagat sa susunod na linggo. Umaga bukas, asahan ang pag-uulan sa western section ng Luzon at sa ilang panig ng Bicol Region. Pagsapit ng hapon, uulanin na ang ibang bahagi ng bansa. Posible rin muli ang ulan bukas dito sa Metro Manila.
From tricycle driver to Mr. Pogi. Yan ang kwento ng buhay ni Carlos San Juan na tampok sa magpakailanman ngayong Sabado. Mapapanood dito ang mga hirap na kanyang pinagdaanan bago manalo bilang Mr. Pogi 2019 sa Itbulaga. At hanggang ngayon, naisa na rin Kapuso Star. Si Carlo mismo ang gaganap sa kanyang life story. Malaking hamon daw sa kanya ito, lalo't ang kanyang mga kaeksena, mga batikan sa drama. Gaya ni na Alan Paule at Irma Adlawan na gaganap bilang kanyang mga magulang. Mahirap, opo, kasi parang binabalikan mo po yung dati na parang yung mga pagsubok sa'yo, pero natutuwa din po ako na ako yung gumanap kasi alam na alam ko din po mismo kung ano po yung naramdaman ko ng mga panahon na yon. Ang kanyang kwento sana raw ay makapaghatid ng inspirasyon at aral, lalo sa mga kabataang tulad niya. Mas matututunan po nila magpahalaga, lalo na po sa mga taong nakakasama nila, na lahat po tayo pantay-pantay, tapos lahat po tayo may pinagdadaanan sa buhay, may kanya-kanya po tayong laban at mga pangarap na gustong abutin. Aubrey Carampel, updated sa Showbiz Happenings. Pansamantala, itinigil ng gobyerno ng England ang public viewing sa labi ni Queen Elizabeth II dahil inaabot ng 14 oras o higit pa ang paghihintay ng libo-libong nakapila. Kabilang naman sa mga nagtiyaga sa pila si dating soccer superstar David Beckham na naghintay ng mahigit 13 oras. Pero di gaya ng iba na silaya ni Beckham ang kabaong ng reyna. Pasado alas 2 na madaling araw UK time, nagsimulang pumila si Beckham. Mag-aalas 3:30 na nang hapon siya nakasilip sa labi ni Queen Elizabeth II. Mangiyak-ngiyak siya at nag-alay ng maigsing dasal. Bilang dating captain ng soccer team ng England, ilang beses nang nakasama ni Beckham si Queen Elizabeth II. Susunod na ang viral na caroling ng isang binata. At for the explanation ng mga expert sa nauusong Gen Z slang. Non-stop ang pagtutok dito sa 24 Horas Weekend. Nanonood po ako ng anime sa gabi hanggang madaling araw natatapos. Eto, partner! Confused ang mga person sa nauusong salita ngayon sa mga kabataan. Ano kaya ang ibig sabihin ng mga yan? Gulat ako. At pati mga eksperto, partner. Oh. For the explanation sa mga bagong expression at salita, heto, for the report. For the report, si Dano Tingsin. For the at person. Na-encounter mo ba yan sa social media? Eh, IRL o in real life. Hindi natin sure. Baka na Forda ka na rin at some point in your life. Interview. Forda. For the person in a sentence. Sige. For the interview ang person. For the pagod ng mga person for today's video. Si Teacher Suzette, hindi lang daw sa social media ito nababasa. Kahit sa klase, bukang bibig na rin daw ito ng mga estudyante niya.
Yung Forda kasi commonly ginagamit siya parang kung sa akin, parang gagamitin mo lang siya referring to a person lang eh. Pero pinasosyal lang. For example, magkakaroon kami ng discussion sa klase o for the recitation, for the aesthetics din nila ginagamit. Isa sa mga philosophy kasi pinag-usapan namin. At tinanong ko, what do you mean by aesthetics? Kasi sabi ko, for sure, familiar kayo. So bigla-bigla sila magsasabi, oh, regarding beauty. Para sa mga tito at tita, Forda ay galing sa English na for the. Person galing naman sa person. For the person. For the person. Heto pa, mga emoji ng dalawang violin. Kasi nga raw, kung idadaan sa dahas, edi violins. Rhymes with violence. Ito nakakalito. Apollo 10? Hindi. It's apologist. Para sa apologist. Sabi ni Professor April Perez ng UP Department of Filipino and Philippine Literature, malaki talaga ang impluwensya ng social media sa pag-usbong ng mga bagong ekspresyon at salita. Sa obserbasyon ko, naaaliw yung mga tao kaya nila ginagamit, di ba? Mm. Kasi siguro sa personal din, hindi mo naman tatangkilikin ng isang bagay kung hindi mo ito gusto. Mm-hmm. So dito sa mga bagong salita na ginagamit natin ngayon, mayroong pagtangkilik eh. So, lumalaganap pa, ibig sabihin, marami yung naaaliw. Pero ingat daw dahil kahit ang mga salita, dapat may akmang panahon at lugar. So, hindi naman natin nakikita na may problema doon. Maliban na nga lang kung doon sa formal na paggamit na ng wika ay ma-adapt nila ano, yung spelling, halimbawa ng mga nasabing salita. Ako po ang inyong first son, Dano Tingkungko, for the nth time, nakatutok 24 oras. May mga nagbabaka sakali pa rin makakuha ng DSWD Educational Assistance ngayong araw kahit bawal na ang walk-in. Ayon sa ilan, hindi raw sila makapagsumite ng application online kaya sinubukan nilang magpasa ng personal. Pero noong nakarang linggo, itinigil ng DSWD ang online application sa dami ng aplikante. Sabi ni DSWD Secretary Erwin Tulfo, sapat na lang para sa susunod na dalawang Sabado ang pondo para sa educational assistance. Magpapasko na at sa Cebu, isang lalaki ang hinahangaan sa kanyang caroling. Pero may malalim na layunin ang kanyang pagkanta. Kilalanin siya sa pagtutok ni Nico Sereno ng GMA Regional TV Balitang Bisda. Simula na ng Burmans at hindi kumpleto yan kung walang caroling. Pasok ang mag-best friend na nakilala namin sa Cebu City. Si Albert at ang travel buddy / best friend niyang gitara. Huwag ka dahil ang kanilang samahan kung saan-saan na raw nakarating. Si Albert kasi at ang kanyang gitara lumilibot sa iba't ibang bahagi ng syudad para mangaroling. Nag-viral pa nga kamakailan ang kanilang video ng pagkanta. Pero ang bawat awit ni Albert may malalim palang hugot. Toyo na ako dito sa higon. Para ako matangan akong papa o tata ng akong papa kay na magsakit niya at itis niya ang akong papa. Mga anda sa gawas mo lang. Ako na lang hindi paggawas ang akong talim. Yun naman pala. Mahaba-haba pa ang Burmans, tiyak na malayo-layo pa ang lalakbayin ng iyong talento, Albert. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, Nico Sereno, nakatuto 24 oras. Mga ganyang klaseng bata. Saludo kami sa iyo, bay. Yes. Tsaka dapat nagbibigay din talaga tayo sa mga nangangaroling sa atin. Diba, spirit of Christmas, ibahagi natin. Correct, partner. At yan po ang mga balitang ating tinutukan ngayong Sabado. Mga kapuso, 99 days na lang, Pasko na. Mula sa tahanan ng katotohanan, sa ngalan ni PR Kanghel, ako po si Mariz Umali. Sa ngalan ni Ivan Mayrina, ako si Jun Venerasyon. Ito ang GMA. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita, nakatuto kami 24 oras.